Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So after ng 7 Pro, andito naman tayo ngayon sa 7. Sorry guys, medyo late yung upload ko sa review ng phone na to. So share ko na sa inyo ngayon yung mga na-experience ko dito sa Realme 7, pati yung performance niya, yung battery life, at yung mas madaming camera samples. At syempre, sa dulo, pag-uusapan natin kung sulit ba talaga yung phone na to para sa price niya. Okay, so siguro naman marami nang aware sa atin kung magkano talaga yung Realme 7. So kahit nga hindi ko na sabihin yung price ngayon dito sa video, alam nyo na. Pero syempre sasabihin ko pa rin, 14,990 pesos para sa 8128GB na variant. So sarado nating 15,000 pesos guys. Okay, so alam kong meron na agad kayong decision tungkol dito sa phone na to. Pero again, katulad sa 7 Pro, set aside muna natin yung price. Pag-usapan muna natin yung mga pros and cons ng phone na to bago natin ibigay yung verdict natin. Okay, so number 1 guys na nagustuhan ko dito ay yung display. So dun sa unboxing and first impression, nasabi ko guys na itong Realme 7 ay naka-IPS LCD na display. Pero according to Realme guys, meron silang ibinigay sa amin na update na hindi IPS LCD ang ginamit na display or panel dito sa Realme 7. Ito guys ay PLS. So ano yung difference ng PLS sa IPS LCD? Well, hindi naman ganun kalaking difference yung makikita natin. Pero kung pag-uusapan guys, ang specs ng PLS on paper, yung PLS ay mas maganda yung viewing angles compared sa IPS LCD at 10% brighter sa IPS LCD panels. So, kung i-compare natin guys yung screen ng Realme 6 dito sa Realme 7, which is yung Realme 6 ay naka-IPS LCD, tapos yung kanyang maximum brightness ay 450 nits. Dadagdagan natin ng 10% yung brightness dahil sa PLS panel ng Realme 7. So, makakakuha tayo dito ng more or less 495 nits maximum brightness, which is good. Kasi malaking advantage yun kapag outdoor or masyadong maliwanag yung environment, hindi masyadong magsasuffer yung quality ng display kapag nanonood tayo dito ng videos or movies. Isa pa guys na nagustuhan ko sa display nitong Realme 7 ay yung, syempre, 90Hz screen refresh rate. At alam naman na natin guys na all day, every day, na Super AMOLED yung mas pipiliin natin compared sa mga 90Hz na display. However, kung gamer ka, kung ang plan mong gawin dito sa Realme 7 ay mag-games, mas magugustuhan mo to compared sa Super AMOLED. Talagang malaking tulong yun para mas maganda yung maging experience mo pagdating sa gaming. Pero syempre, dahil 90Hz plus hindi pa Super AMOLED yung panel nitong Realme 7, magsasuffer din yung battery life na babalikan natin mamaya. At ang isa pa guys na nagustuhan ko, lastly, dito sa Realme 7 ay may protection pa rin siya. Corning Gorilla Glass 3, hindi latest pero at least meron tayong protection dito. Okay, next na nagustuhan ko ay yung conventional fingerprint scanner ng Realme 7. Compared dun sa in-display fingerprint scanner ng Realme 7 Pro, mas gusto ko yung ganito kasi mas accurate, mas secure, at mas mabilis compared dun sa mga in-display fingerprint scanner. Okay, next sa pag-uusapan natin guys ay yung performance. So, ulitin ko na ito yung first phone na merong Helio G95 chipset. Pero compared dun sa Snapdragon 720G ng 7 Pro, itong Helio G95 ay 12 nanometer. So medyo mas power hungry to compared dun sa Snapdragon 720G. Pero guys, pagdating naman sa overall performance, specifically sa gaming, bumilib ako sa performance ng phone na to. Okay, dun muna tayo guys sa Antutu benchmark. So katulad ng palagi kong ginagawa, dun muna tayo sa normal, pagkatapos iseset ko siya sa high at uulitin natin yung Antutu. So ito yung score niya sa normal mode. Nakakuha siya guys ng 299,626. So, dyan pa lang guys, naging totoo yung sinabi ko dun sa unboxing first impression na mas magiging maganda yung performance ng phone na to compared sa 7 Pro. Kasi yung 7 Pro, sa high performance mode, 288,000 lang yung nakuha natin. Ngayon, ilagay naman natin sa high performance mode itong Realme 7. So, ang nakuha naman niya sa high performance mode ay 299,911. So, meron tayong more than 300 na boost sa performance na nakuha. Hindi ganun kalaki pero at least meron. So, masasabi pa rin natin guys na talagang maganda yung performance ng Realme 7. Nalampasan pa niya yung 7 Pro.
Sayang lang hindi pa siya tumungtong ng 300,000 sa test na ginawa ko. Kasi papasok na siya dun sa territory ng magagandang mid-range phones sa ngayon. Ngayon pagdating naman guys sa performance niya sa gameplay, nagulat ako dito sa Asphalt 9 guys dahil na-generate niya lahat ng graphics, napaka-smooth, sobrang minimal lang ng lag or frame drops na experience ko sa kanya. At masasabi din natin na very optimized na siya dito sa Asphalt 9. So, safe to say guys na kung maganda yung performance ng Realme 7 sa Asphalt 9, maasahan natin na magiging maganda yung performance sa gaming nitong Realme 7 sa iba pang games sa Play Store ngayon. Okay, next naman guys ay yung kanyang camera array. So, kagaya din, nung sinabi ko sa unboxing and first impression, yung camera array nitong Realme 7 ay same na same sa camera array ng Realme 7 Pro. Pati yung sensor ng main shooter na 64 megapixels ay Sony IMX682 din. Pero dahil magkaiba sila ng chipset, magiging iba pa rin yung output nila pareho pagdating sa image quality. Magkaiba sila ng image processing. So tingnan natin yung camera samples. So makikita nyo dito guys na maganda, okay naman. Overall, pasado naman sa akin yung quality ng photos na kuha dito sa Realme 7. However, kung papansinin nyo mabuti, medyo over-sharpened na yung images na medyo hindi na natural yung itsura, alam nyo yun. Hindi katulad dun sa 7 Pro na mas maganda talaga yung overall quality. Pagkatapos, mapansin nyo din na medyo struggle siya pagdating sa mga low light conditions at nagiging soft na siya pag mga ganito yung environment. Ngayon, pagdating sa video guys, kaya pa rin nyo yung 4K, pero may napansin ako, hindi ko alam kung makikita din natin dito sa video, pero sa computer guys, habang tinitingnan ko yung video na kuha ng 7 Pro, medyo may lag or parang may frame drop na ako napapansin kapag merong gumagalaw na subject. Pero again, overall, impressive pa rin yung camera quality ng Realme 7. Okay, so doon na tayo guys sa last part, yung battery. So meron tayong 5,000 mAh na capacity dito sa Realme 7 which is 500 mAh more sa 7 Pro. So baka iniisip ninyo, mas magiging maganda yung battery life nito kasi ang laki ng difference. Pero hindi ganun guys yung nangyari. Kasi katulad ng sinabi ko kanina, mas power hungry ang chipset nito kasi 12 nanometer plus pang gaming pa yung chipset niya. Samantalang dun sa Realme 7 Pro, mas maliit yung chipset niya so mas tipid sa battery. So ang nakuha natin guys na screen on time dito ay 10 hours and 58 minutes lang. Sayang kasi okay na sana madami na sanang goods dito sa Realme 7. At kilala niyo naman ako, napakalaking factor sa akin ng battery life. Siguro sa darating na mga OT updates or software updates itong Realme 7, mapaganda pa ng Realme yung battery performance itong Realme 7. Pagdating naman sa charging time, to be honest, hindi ko nakuha yung real-time na speed ng Realme 7 pagdating sa charging. Pero ina-advertise ng Realme na within 65 minutes, tutungtong na tayo ng 100%. Pero syempre, nakita niyo rin naman dun sa mga test na ginawa ko before na hindi palaging sakto yung nakukuha nating charging time compared sa ina-advertise ng Realme. So, expect natin na mas mataas sa 65 minutes yung makukuha nating charging time dito sa Realme 7 pagdating sa real-time charging. Okay, so doon na tayo guys sa pinakamahalagang tanong. Sulit ba yung Realme 7 para sa price niya? Well, again guys, andyan na naman, papasok na naman sa atin ng POCO X3. Kahit iwasan natin na pag-usapan ng POCO X3, talagang papasok yun dahil sa sobrang daming value na makukuha natin sa 12,990 pesos niyang price. So compared naman dito na 14,990 pesos, talagang lamang na lamang yung POCO X3. So syempre guys, kung practicality yung pag-uusapan, baka no-brainer yon sa karamihan sa atin. POCO X3 talaga yung pipiliin. At kahit ako din naman guys, kung tatanungin nyo, masulit pa rin talaga yung POCO X3 kung pag-uusapan yung specs. However, to be fair naman guys sa Realme, halimbawa, ang situation natin ay wala pa tayong sapat na cash para mabili yung phone na gusto natin, lalo na kung nag-online schooling tayo ngayon or home-based work at kailangan talaga natin ng phone. Meron silang ino-offer ng mga payment terms na makakatulong sa atin. For example, pwede nating bilhin yung 7 tsaka 7 Pro via credit card 6 months or 9 months na terms. Or pwede tayong mag-home credit. At masasabi natin guys na napakalaking tulong nun, lalo na sa situation natin ngayon. Pero yun nga, kung tatanungin niyo ako kung sulit, kung anong masulit sa 7 Pro, 7 or POCO X3, POCO X3 pa rin.
So yun muna guys, sana nakatulong tong video na to. At kung sakali lang na meron pa kayong tanong tungkol dito sa Realme 7, sisikapin kong sagutin yan sa comment section. So ilagay nyo lang dyan sa baba. At huwag na rin kalimutan na mag-subscribe at i-like yung video na to at i-click yung notification bell. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood para sa ating unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.